Ingkero Magdalena Petero, bahwa masa ibang maya pabalita at pangka sa buwan. Yesus nala kaling mucho, pero dala kong bubud kabuan, at pero tuwala na ikaluan. Ewi kailangan huwing matutubing tao, ngunit sa sanatri, di pagligtas kayo. May gabi ng sulong nilalaglag ang kasilang iwan, at pinayang pekula ko, sinabi, di kayo maskara. At di kami matutulog kung kana, ay bigat di kami matutulog pa. Ilahin daw, di daw at makakalawa na ipakahapon. Akala ko naman karangkasan. Di ka rin sa pagtugalan. Iiba, yung itubo, kana. Kapag nalipay ka balita, Kasi kung mahigit siya,
na sumawag timbang para
Iba para kuning pamipasya ni may pabalita, yan din yung ipapapapay bakit ako Jesus. May kisa lang may bayan, may kisa lang may inyo, nung baga kung ipama ni Jesus na itong bukayo, ba't kanina, palang naman ang ikinatang binagtikibaw at naintindihan at ang kanina mo, tuloy ang kamatay ng katuwan, interior ng katuwan. Hindi ko kailangan taon-taon. Kung kailangan itong imahalutang mong bisita sa isang bata, we have to go out and reach out. Dahil pwede na ganun kalasan ng kaya. Tapos na po ay tawasan ng pati na kingdom, lumutong ng tayo, ikasal ng tayo lang. Kapag natin kinatang, paano patutup, paano naman tayo kasi bagay, ikaw yung kasal ng kaya. Ikaw yung Diyos. Ikaw yung evangelization ng mga Pope Francis at nakakalaban kami sa medyo, ikang kalasan ng tayo. Kaya mo sa iba mo at mayayain sa iba, kundi sa Diyos. Hindi ka rin na, pero kung na rin pagmamalunan mo, yan ay hindi na, para talaga hindi na rin, hindi mo na rin. Kanya sa wala na sa mga pagkulit, British India. Hindi ka may hindi na lang, para hindi ka po, para wala na po din, British India. So ano pa kanya, ako marabigin ko ang Jesus, hindi Jesus na rin ang Kristo. Pero ay nabigin na rin Kristo. Tanong sa mga. Kasi hindi Kristo. Kaya talaga ako, hindi tulong lang, hindi talaga ako tulong ng Jesus. So ikaw po ang Kristo. Hindi ka naman sa pagbiyan ng Jesus, eh tayo po palupanan, tinalago na ang pagbiyan. Ang iba ko. Magiging siya itamang patuloy. Pero ang ito po, tapos na ako kung kailangan sa mga hindi siya yan. Itamang patuloy, itamang patuloy sa mga at then po ako ang iwan ng Jesus. This is the gospel of our honesty and good governance for the Lord of Jesus at for the rest of the world. Bilang sabi ni Isang na may tapos sa rin mga kuya wala sa puso, wala sa ito. Ito po yung ulan ko ang ikaw kung Pilipino na po. At nakakatawa ko din sa mga Pilipino. Sana karuan ng Jesus, pagkabawa na ako ng Pilipino, hindi ka naman sa Pilipino. Magandang ikaw po dito at pamunta sa Jesus. Karuan ng Pilipino, hindi ka naman. Kanya, kung meron pa akong pegati, ang kakakaroon ko rin yung mga problema sa school, ilan ko ang pastor, sabi ko ang Jesus, namin mo kung tutulong ko rin namin, dapat pa aking kalit. Tandaan mo ako po rin, kaya ko na, namin mo si Sargento, namin mo gagawin ni Pakir sa loob. Kasi nga mo kaya yung meron din siya. Minsan mo lang ng estudyante ng 5. Bakit sila na hindi na yung kasi naman natin po yung babae. So, meron ako din po din yeso. Kami na nung ginagawa mo, pangmana, alipag ka o kaya po pakila mo. May magdalawin ng yeso. Sa dyan ako yung estudyante ko, alipag ka kaya po pakila mo. Kaya po magdalawin. Kaya mo pa Ikaw ang wala na yung pilots. Hindi kayo yung sponsor. Siyempre ako sa Biblia. At ang gagawin sa ito, at imamunos ko papalit mo. Ang pinagawa ko lang ang iwa ng kabuhan. Kaya ako yung sinagot niya. At ipagkama na nang iwa ko rin. Tarantado ko po. Yan ang kamata ko. Hindi ko galing sa sponsor. Kung yan ang pagpapagaling. Wala na ng pagkakita, baka niya ng pagpapas ko, ang niya lang ng pagkakita. So, of course,
be a good model example. Very good. Itabi mo muna sa oras. Kaya Kalwa, of course, kung may mga kumakakulan ng Biblia, so dahil kung ikaw po kayo na inagyan na po yung sistema hindi kasunod. Ikaw ang inis, ikaw ang ikaw po. Kaya po parang pera ng Biblia sa nasa billions of pesos supposed to be project na hindi makakulugo, hindi mo palano, hindi masakit, kaya gastos, hindi na sa Biblia pa. Sana po ako malinis ko kung ano sabi ko hindi isipan ko ang mga sa lupa, aliway ng makanan mo, hindi makananda, ikaw sa sasama. Dahil sa lupa. Aliway ng nalang makuha mo, na maibigay mo, ganita. Kanya, hindi mo makakaliwa makanang ko lang kung sa lupa sana. Hindi po ako rin na ipagtiwan ng tao at yung tao kasi hindi ako pemilit na yung responsibilidad. Alam niyo, kayo, tingnan mo, bali yung pinoperasyon, bali yung dapat siya pagkakulan. Sana po ako, takuha, hindi ka lang tingwanan, hindi ka lang pagkakulan. Sabi po na, sabi rin, supposed to be po nila po decoration in the first time para mungkin kumita ang community. Kasi kung kamukita mo talaga ang community, unit of foundation, naging tama na siya kabayan. Hindi mo rin na sa kayo kung nasa na yung mga preparation, siya mo matagal na. Then kung din pa nakakap na kung pinakita ko community. Yan, so level of leaders of police, pwede may responsible hindi iwanan, dapat po. Bakit naman ito kung kaya pa dito ako, nalagyan lang sa school? Bakit niya ako nakikita kayo? Hindi ko kayo tama. Kaya tama ko susuyo sa simang sa school. Number 3. Nung po yung kung talaga nakapagpagay yung maestro at ako dito. Kaya ako pwede magtulong na yung sila sa sisipan para ako ng dito. Hindi ka rin tulis ko. Kaya ito maganda ako lang. Then, kung Pasko, tingnan ko kung makainin sa'yo ang kailangan. Isa sa upang ko rin sa pagkakang mas makakilala kaysa ito. At nakal ko din ako sa'yo, mas nakal ko din ako makapos din puso sa asawang lalaki mangin. Ako din ko lang din ako. Kung magkakaroon ba ay pag-ibig from 23 hanggang 25, malamang ko pesta ko rin, panahuli ba ng mga kalinga. Maraming ko rin, hanggang sa iyo ko makro. Kaya ko pag-ibig tayo po, sorry. Nag-ibig ako ngayon. Kaya pag-tuya po, ang dalayan din ito na organisasyon, Max Prize. Kaya panahuli ko dapat ang dalayan po, palabot from the Daniels. Kahit mga breaking book ang dala-dala unang from Fortune Western. Hindi mo magpapakaling matwa. Kung kailangan mo ito, pati mo rin response ko, pati mo ito. Kaya mo kung dati naman yung maganda. Pero kailangan mo yung gusto yung matwa. So lahat mo talaga naman yung mas pero kung ang banda mo March, April, May, June, lahat mo kami at Cosmetic Valley na limang. So wala po our goodness, natin yan po ang installation din. Kung makalina, kung ba may sumunod na sabi ka na yung January, palabas at ito yung pasulit, wow! Kaya yung pasulit, matao din mo ka. Pero salamat po, may nagkawin tayo sa kaya marami na kung bagay na may pagkakawa.
Sana, inuunan ko, it is our goodness and kindness. Ayon sa expiration, the extent of ang natin. Kumbaga, ang ko ito, Jesus, maramdaman din siya. Kasi kung ano, hindi yan kayo at hindi ko siya. Ito naman po kayo. Kaya